Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyong dalawa. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Miguel. Hindi ko na po alam kung kanino ko lalapit o kung tama pa ba ang nararamdaman ko kaya naisip ko pong idaan sa inyo. Baka po sakaling kung ibabahagi ko ang buong pangyayari sa inyo ay maliwanagan ako. Ganito po kasi. Isang gabi habang natutulog ang girlfriend ko, hindi ko po napigilan ng sarili kong tingnan ang cellphone niya. Nadala po ako ng hinala. May mga pagbabago po kasi sa kilos niya nitong mga nakaraang linggo. Palagi siyang busy. Online pero kapag minessage ko, hindi naman nagre-reply. Malayo ang isip niya kahit magkasama kami. Nang mabuksan ko ang phone niya, nagulat ako sa nakita ko. May ka-chat siyang ibang lalaki. Nako. Sa tono ng mga mensahe nila sa isa't isa, ramdam ko na may emosyon. Meron silang relasyon. May puwang sa puso niya at hindi na ako ang nandoon. Ginising ko siya at kinompronta. Sa halip na humingi ng tawad at makipag-ayos, nagalit. Hindi ko daw dapat binuksan ang phone niya nang walang pahintulot. Invasion of privacy daw ang ginawa niya. At hindi na daw niya ako kayang pagkatiwalaan. Tambalan kahit ako nalito. So, ako ba talaga yung hindi dapat pagkatiwalaan? Hindi ba't ako yung nasaktan? Ako yung niloko. Ako yung nakabasa ng mga salitang dapat sana sa akin lang nakalaan. Pero bakit ako yung lumalabas na mali? Bakit ako yung masama? Noong gabi ding yon, umalis ako sa kondo niya at hindi na bumalik pa. Hindi ko na pinaglaban yung relasyon namin. Tuluyan na akong bumitaw. Ngayong wala na kami, naguguluhan pa rin po ako. Ako po ba yung mali? Ako po ba yung lumagpas sa limitasyon? Sino po ba't ang tunay na nasaktan sa amin? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko at hihintayin ko po ang opinyon ninyo. Ang inyong tagapakinig na kumikinang. Miguel. Alam mo, ang masasabi ko lang sa iyo, Miguel, apakaswerte mo. Wala ka na sa piling ng babaeng yan. Nakatakas ka na. Nakatakas ka na sa nakakalurkey na eksena ng babaitang yang nakakairita na siya na nga itong may kasalanan. Siya pa itong may ganang maging victim. Diba? Alam mo, ang nalulurkey lang naman ako sa iyo, Miguel, ikaw pa tong nalilito. Sang part ka nalilito. Mm-hmm. Siguro it's really not, you're not confused kung sino ba talaga ang may mali eh. It's more of, hindi mo lang matanggap na hindi na kayo. Hindi mo lang matanggap na niloko ka niya, na may mga salitang dapat para sa iyo na nilaan niya para sa ibang lalaki. I think it's more of that eh. Hindi mo in pwedeng denial ka hindi mo na pwedeng i-justify na yung action niya. Malinaw naman eh. It's a gaslighting technique na ginawa. Oo, super gaslight si ate. Perfect term. Hindi ko masyadong ginagamit yung gaslight kasi pang pang modernong panahon. Alam mo naman ako, ang tawag ko pa rin sa beer house ay beer house at cabaret. Hindi ko alam club na pala ang tawag. So, gaslight. Yan. Gaslighting is the perfect term for it. Ang lakas maka-gaslight ni ate. Kaya ang masasabi ko sa iyo, ang swerte mo, wala ka na sa piling niya. At least wala ka na dun sa, sa sitwasyon na
hindi mo alam na tinatarantado ka pala. Totoo, Oo. 'di ba? Yung sinasabi mo nga, tiningnan mo yung cellphone, nadala ka ng hinala. Mhm. Alam mo, ito yung mga things that God does Aha. para pumitik-pitik, para magparamdam sa'yo na, uy, meron kang At mga dapat I'm sure tingnan. hindi lang isang beses yan. Oo. Matagal na yan na nararamdaman mo. Naipon na lang. Totoo. Kaya ka siguro na may hinala. Oo. Actually, sinabi niya naman nga. Ano ba yung sinabi niya? Parang something like, Medyo off nandoon, na. oo, correct. Nandoon, pero hindi nandoon. Oo. Online, pero hindi kami ni Ayan, message. so medyo matagal nang nangyayari yan, Oo, definitely. Until correct. nga, di ba, hindi mo na talaga maano yung feelings na nararamdaman. Kaya sumingaw na Yes. siya. Gumawa ka na ng move. Correct. Ayan. At yung, chinek mo yung cellphone. eto na nga. Ayun. 'Di ba? So it is confirmed na manloloko siya. So kung tinatanong mo sa amin kung sino sa inyo ang may kasalanan, edi syempre siya. Basic. Basic. Pero hindi ko naman din sasabihin, 'di ba, Jegs, lagi naman nating sinasabi na sa bawat sitwasyon, lahat naman tayo ay may ambag dito. Yes. Kung bakit ito nangyari. So ang pwede mo sigurong tanungin sa sarili mo na sa susunod na magkakaroon ka ng relasyon, ano ba yung mga mali na nagawa ko dito sa dati kong sa naging girlfriend ko kaya nag-lead sa panloloko na babaguhin ko para hindi na magkaroon ng Oo. panloloko. Wag natin laging isisi doon sa mga naging kapartner natin. Kasi True. again, may ambag tayo sa Meron. every conflict. May ambag po tayo dyan. Meron. Hindi naman natin sinasabing malaki yung ambag mo, pero Oo. kahit papaano meron. Oo. For example, baka kaya ng lalaki kasi baka wala kang oras. At yung love language niya ay touch. Oho. Gusto niya ng ganon. O kaya love language niya talaga yung mga sinasabihan siya ng mga mahahalay na mga Yan. salita. Halika nga dito. O yan, yung mga ganon. Yung mga gusto niyang binabalasuba siya, hinahambas. Sinasandal sa kanto. Sinasandal sa kanto. Yung mga ganon, Kinakantuhan. correct. Kinakanton, tapos may kasamang sakal. Yan yung mga galawang gusto niya na hindi niya makita sa'yo. Hindi ko sinasabing kasalanan mo. Ang sinasabi ko lang, baka hindi kayo nag-communicate sa ganong part. Aha. Hindi, again, kung panluloko rin lang, sobrang klaro na dun sa girlfriend mo, siya talagang gumawa no. Ayan, implement natin ulit yung gap analysis. Yan. Saan ang gagaling? Bakit dati okay naman biglang biglang hindi. nagbago? Correct. Oo, ayan. Oo. Baka So, meron kang hindi na provide sa kanya na pangangailangan niya. It's because hindi naman dahil kasalanan mo, dahil baka hindi niya rin na i-communicate. correct. Oo, kasi problema din ng mostly ng mga kababaihan yan. Ayan, Aminin ninyo. ine-expect namin na sa bawat pagdadabog namin at sa Oo, bawat alam na. pagkirap namin, ay nagigets ninyo ang Ayan. nararamdaman namin. Kahit sa totoo lang, hindi nyo talaga nagigets. Tama. At hindi din naman namin ako communicate properly. Oo, Sa tingin mo po ba yung pagsiksik mo sa gilid ng kama kasi galit na galit ka at ayaw mo siya makatabi, nag-gets niya yun? Yung biglang tumalikod. Bakit ba tumatalikod? Oo, kaya Ano nga. to? Oo, di ba? Kasi baka masakit lang likod niya. Correct. Eh, di tinulugan ng asawa. Totoo. Humihilig Kinawagahan. pa. Galit na galit. Ni hindi ka man nagsinuyo. Totoo! E papaano? Hindi mo communicate. Wag mong i-expect na nag-gets niya. Di ba? So yun yung sinasabi namin na kahit papaano meron kang ambag dito na maaaring hindi mo nagawa na moving forward sa mga susunod na relationships, 'di ba? You'll be more careful. Oo. 'Di ba? Or possibly din baka sobrang luwag ka din naman na Ayan. hinahayaan mo lang din. Correct ka. Na kung minsan delikado din kasi yan, parang napakanipis ng linya na yan na masyado. Totoo. Ay, hindi naman ako binabantayan ni wala naman siyang Hindi naman siya nagreklamo Oo, pag hindi niya naman ako hinahanap. Oo. So, pwede mo nang ako dito. Correct, Ayan, diba? hanggang sa mahulog na. Yun yung sinasabi natin na kahit papaano may ambag. Looking back dun sa mga times na naloko ko ng lalaki, ang masasabi kong... Ay, naloko ka ba? Ay, nako! First time ko tong shinare. Ay, makinig tayo! Oh my God, first time naloko si Nicole Ayala! Dali! Please, Nicole! Please, Ipala mo sa amin. Nicole! Share to us! Hindi, pero looking back, ang iniisip ko talagang ambag ko doon is, hindi ko naman kinilala eh. Ayun. Inuwi ko lang galing mall show, hindi ko alam yung apelido. Diba? At yun yung ambag ko Yun, doon. totoo. So, wag akong mag-expect ng all-out seryosohan kung nauuwi ko lang yung mga namimit ko, diba? Halika nga dito. Pwede! Pwede to, halika nga dito, uwi kita, diba? Ayun. And
Tapos ako tong pa-victim na niloko Oh, yeah. ko. Pero sa totoo lang, and to begin with, di ba, hindi ko naman din inalam eh. Oo. So, that's looking back, di ba? And then moving forward, o the next time, Ayan. mas maingat na. Kikilalanin muna. Aalamin muna, Oo. kikilalanin muna, bago bumigay. Mga ganon. Ang So, yun yung pinaka-importante kasi lessons. we learn from the mistakes na pagdadaanan natin para hindi siya maulit. Correct. Oh. So yun lang, nandun na kami. Nandun na kami, Miguel, sa I hope that next time hindi ka ulit maloko kasi ganun yun eh, parang bakit ka laging niloloko? Or bakit ka laging nasa scam? Ayan na naman tayo sa scamming, 'di ba? Bakit ka laging nasa scam? Bakit ka laging naloloko? Hindi kasi Ano masyado yung dahilan? Ano yung dahilan, Oo. 'di ba? Bakit ako laging nasa scam? I'm so trusting. Porke naka long sleeves, ano na, 'di ba? Ayan. Decente na Oo. agad. May itsura, Oo. decente na agad. Ayan. Nakwento ko ba sa'yo, Jegs, yung recent na nangyari sa akin na sa may parking ako dyan sa may Parkal. After yata nating nagkita. Basta, yun. Yung may humingi ng 60 may pesos. humingi sa akin ng 80 pesos. 80, oo. 80 pesos kasi kailangan niya ng Pamasahe. Oo, Na- parang parang ganun. naiwan Naiwan yan. Ay, daw makinig siya. kayo. Maganda tong kwento na to. Nakakaloka. Na-imagine ko yung picture kagad eh. Ang eksena, di syempre nasa sasakyan ako. Kasama ko yung anak ko. Yung asawa ko bumaba, tsaka si Princess. Ang nasa sasakyan, ako nasa passenger seat, nasa likod si Prince. May lalaki. Borta. Yeah. Maputi. Talaga naman po. Mga kahinaan ni Nicole yan. Talaga naman pong may itsura. So lumapit, kumatok. Ako naman, medyo naman may pag-alinlangan ako, Jex. In all fairness to me, parang hala ano to. Kinabahan din ako ng Ayan. slight. Oo. In fact, nag-lock din ako ng pinto. Oo. So, pero binaba ko pa rin ng kaunti yung bintana, mga 1/4. Ayan. Para kung maisipan niya magbuksan or whatever, di ba? Oo, Hindi ipitin mo masyadong yung kamay niya. correct. Ipitin ko yung kamay niya. Gago Pero pa siya. sinilip mo siya. Pero sinipat ko muna. Kasi baka naman pag wala na yung tint, di ba? Oo. Hindi na pala pogi. So anyway, make the long story short, humingi siya ng 80 pesos. Kasi daw, ang story line niya is, naiwan siya ng mga kaibigan niya. So kulang yung pamasahe niya. Parang ganon. So ako naman, etong anak ko, sa likod sabi niya, Mom, who's that? Is that a thief? Sabi ko, no, anak. Alam ko kagad, Porky Pogi, hindi thief. Sabi niya, is that a thief? Is that a thief? Sabi ko, no, he's just asking for help. Ganyan. So in other words, naglabas ako bago ko malabas yung 100, nakita ko talaga yung asawa ko. Kasi syempre, lalaki, borta, umaaligid sa sasakyan, nandun ako. Diba? Di, kita ko talaga, tumatakbo siya. Ano yun? Dug. Asa higante, dug. Ano yun? Tapos binuksan niya yung pinto. Sabi ko, Dad, nanghihingi po ng 80 pesos. Sabi ko, ito bigay mo. In fairness, yung asawa ko naman yung nag-abot. Tapos lumabas na kami ng parking. Umikot-ikot dun si Rene sa may parking. Kasi nahanap niya eh. Sabi niya, saan yun? Ganyan. Basta malaman ko from another friend na ganun din yung nila. Ganun din siya. Okay. The next day, nagkita kami nung... So may nangyari uli na ganon, parang same. Same din. So, modus. Ay. Pang milk 80 lang. Sa bagay, kung 10 yung nahinga mo ng 80, 800. Mas malaki ang sweldo mo. Sahod niya sa kaparang nagtatrabaho doon sa Parkal. Totoo naman. Magkano araw mo? 800. Kailangan ko lang kumota ng 10. Brad, 10 lang. Nakakalaki. O, diba? So, tingnan mo, tanungin mo kung kailan yan nangyari. Tanungin mo ako, Ikaw, Liana, kailan nangyari? Tingin ko namin matagal na yan. It happened 3 weeks ago. So, ibig sabihin, tingnan mo, yan yung patuloy kang maluloko, patuloy kang masascam. Ano yung ambag mo? Ako, ang ambag ko doon, hindi man lang ako nagduda. Hindi ko man lang konti, kaya naglock ako ng pinto, tsaka 1/4 lang yung binuksan kong bintana. Pero hindi man lang ako nagduda. Pwede ka man lang, halimbawa, may kumatok, usually, ganyan, si Senyas ka, wala. Oo. Ay, ako hindi. Okay. Pasilip nga. Yung pasilip nga. Check it out kung pogi talaga. Sabi, sumisigaw yung anak mo, Mom, is that a thief? Is that a thief? No! No, anak, no.
tanggol ng nanay. Nakakaloka talaga. Ay nako, lagyan natin ito sa podcast kasi nakakatawa yung katangahan ko. Pero totoo. 'Di ba? So, ganun din. Patuloy kang maluloko kung nagpapaloko ka rin or hindi ka maingat. Tama. So, doon lang tayo. Kaya namin, alam mo, minsan, yung mga nangyayari sa akin, sinishare ko talaga para matuto kayo kahit nakakaya on my part. Diba? So, yun lang din, Miguel, na let's not look back dun sa naging jowa mo kasi niloko ka niya. And we don't normalize cheating. That's not okay. Tapos siya pa yung nag-gaslight. Tama. 'Di ba? Siya pa tong victim. Oo. Hindi tama. Talagang good riddance 'yan. It's a defense mechanism din ng utak. Pag nahuli, pag na-corner ka na. Again, it's a fight or flight na mode ng utak natin. Correct. Eh. 'Di ba? So, yun yung una niyang naisip. Biglang lalaban siya. Nahuli ako. Hindi, kasalanan ka. Hindi mo nirespeto Yung privacy ko, may mga kaya ikaw tuloy nalito. Samantalang ikaw naman talaga itong victim. Tama. Ano ba yan, Miguel? Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!